thank you sa ilang mga concern. Thank you. Again, dako akong pasalamat sa inyong tanan. Ug tanan di po tanan mo malain if ever makapili ko kung unsa may akong sudlan, no? Or unsa man ang akong gusto dawatan. So kung nag-offer mo, salamat. And respect also kung unsa man galing akong desisyon. It's hard when you don't get the time to do the things you gotta do. Always moving forward, always on the go. I hope you take a moment to take it slow. It's a quiet afternoon. There is a Westwood Village. And nag-decide ta nga mag Sugba. Kani nga Sugbahan, shout out there sa mong silingan kay nangawat kog Sugbahan. Iniamo Sugbahan may gala. Busay na nako ni sa mga kunos gubaon man. Ang amigo sa Yamang Tubig. Yamang dagat, yamang tubig. Yamang tubig. Kitagang ko niyag lahi nga kind of uling. Mas lami daw ni siya. Mas dugay. Dito kabaloan ni. Comment below ha kung kabalo mo unsa ni siya nga klase nga uling. What are you doing? So I'm eating this. I'm gonna eat this na. Wait sa here. Sumura siya og shell. It's look like mochi. Ha? It's look like a mochi. Kalimut ko unsay term ani. It's look like a mochi. Look at that. It's look like a mochi. Oh, jeez, a lot of mochi. Mochis. They're yummy mochis. They're burnt mochis. Mas dugay daw ni makonsist. Daddy, you know mochis? You know. It's like a food. There's like ice cream inside. It's a food. It's yummy. Let me try It's looking like a mochi. Hello, puppies. Hi. Hello, Pebbles. Hello, Shami. Daddy! What's that? So this is haling. It's like Smell mura it. siyang kahoy Smell ko, nga smell naay ko. gas. Smell. Oh, it smells so bad. So muna itong baton nga haling instead nga gas. You know what I mean? What are you doing? Oh, Jace. Hey guys, give me the posporo. What's that? How can you put the stick with the gas? There's like gas inside? Muni mong gamiton so that you will create fire. But that's... Why it smells like gas? There's like gas inside? Yeah, I think so. They put this wood to the glass. Glass? I mean, to the gas. Ano mo ko? Paki-comment daw, mo ba na ang guwan? Mo ba ng haling? Where's the posporo? Is it haling? Okay, mong heart.
Say tawag ani, please comment. What? That black thing? Yeah, this kind of charcoal. I know it's a charcoal. It's like a burnt mochi. Salt, pepper, oh. Walay panit. Nibaga na siya. Let's see kung effective ba niya. My marinade is complete. So ipabaga sa nato na din hedenta. Okay? So it's a quiet afternoon. Mga itoy na mo. And my husky, meet my husky. Ang pangalan niya is Coffee. Ang iyang apelido kay Mate. Coffee Mate. Crumble, coffee crumble. In fairness, husky, humot siya. Di pa sa Belgium nga nag-isa something baho. Ang husky is humot. So, gibutan na mo karon later pagawas na po na siya. Ito ni palakaw-lakaw. Ay. And girl siya, girl. Og di pa na bayad. Wabay kabayad. Kung aya matanggalan og trabaho na malit pag mga mahalon nga ero, na diha noon sa may kalakiya. Update, sugo naman ang August, ihap na lang, pilakad lang to August 31. Balita na ako, ipang baligya ang mga gamit sa station, i-auction. So na ko ito palito ng bangko. Ang uban ibalik sa Manila. I'm so grateful, dagan kay offer. Thank you. Naiuban radio station, naiuban napagkaroon na po mga insurances. They want me to hire as an agent. Mag-insurance ko, they show me their commissions. Wow, amazing. Pagkita na ko sila mga commission, kaya ko Gamay rin sa sweldo. Thank you, Gapon. Dagan kay mga networking kay karon nga nag-PM sa kuha. They want me to join in kay may nalandaw. Thank you sa ilang mga concern. Thank you. Again, dako akong pasalamat sa inyong tanan. Ug tanan di po tanan mo malain if ever makapili ko kung sa may akong sudlan, no? Or unsa man ang akong gusto dawatan. So kung nag-offer mo, salamat. And respect also kung unsa man galing akong decision. Ana ba? Okay? So salamat kayo sa inyong tanan sa tanang mga concern na uban nag-PM sa ako kay kasi mag-invest makatabang sa ko. Thank you again. Salamat, ha? Murag problema ning uling e di kay mo kuan. Mubaga so pagkabang tag electric pan. Is it works? Ako siyang electric panan kay giigang siya. There. There. Ha! Electric fan. There. Ha! Smart idea, ha? Ha? Butang na mong alcohol kay basin na coronavirus. Try coronavirus. It's working. Just use that a lot. Yeah, the with no red. Okay. Butang na mo to be safe, butangan og Corona. alcohol ang oling para walay coronavirus. It's working, but it just goes away. There. Okay. Grabe. So kani nga uling, may lang ni siya tong ibutang nimo sapat. Katong burag nasa, burag kang haan siya to. Kaang.
kaang or something kay makompress siya. Pero kung suba-suba siya, medyo di kay siya ideal, kay lingin siya, di kay siya mukanat ba. Huy, kasaba mo na yung mga itoy, bunyeta. Ga-vlog ta din nga sabak yung itoy. Okay. Kalahin sa Sugba. Let's try. Tadan! Perfect. Nindot ni nga belly kay kuan kanang wanay skin. I-order na ko ni online sa Monterey. Tungod kay Sugba man ta, itong tagulay, pipino. May uban, di na panitan ng pipino. Nausilingan dili si Bobby. Pwede na dili panitan. Ako medyo awkward, kinidako ko mapanitan yun ang pipino. Shout out sa Kusina Sweet and Spicy Bagoong Pork. There. Lami, pangit din pa. Gusto niyo sili, pwede na po. Ako ka ng asinan pa, pero ang parat naman ang bago. Ten. Perfect, baby. Cucumber salad with bagoong, then pork.